Hey guys, this is Aris. Wala pa kayong mga kamay dyan. Welcome to my channel. This time guys, mag-unbox tayo and i-review natin itong budget system casing or budget gaming casing kung saan ipapakita ko sa inyo yung features niya. At the same time, itetest natin yung LED light niya. Etong Coolman Robin II White. So guys, sa mga naghahanap ng mga budget or cheapest dual chamber na system casing, para kung gusto nyo mag-set up ng 360 AIO na malaki yung space, the same time malaki rin yung space ng likuran, ito yung maire-referred or mare-recommend ko sa inyong chassis na medyo mura sa market. Ito ngang Coolman Robin II. So guys, unbox na natin sa pagbabalik ng video. Tapos dito, meron tayong naka-indicate dito na or may mark dito na Coolman. Tapos dito lalabas yung RGB LED ng chassis. Ganun din sa side panel natin. So tempered glass din siya. Yan, screw nyo lang yan. Thumb screw lang siya. So pwede nyo tanggalin without using tools. So careful lang kayo dito sa tempered glass. So much better, ilagay nyo siya dun sa safety na place kapag tatanggalin nyo siya. Okay guys, so tinanggal ko muna yung front na tempered glass tsaka ditong side na tempered glass. So papakita ko muna sa inyo yung pinaka main chamber natin kung saan dito natin i-set up yung system board natin. Possible to sa micro ATX and full ATX na motherboard. Kung mapapansin nyo guys, pre-installed na yung motherboard stand. So I think sa likod meron pa tong spare na stand kung saan kung ang ilalagay yung motherboard is micro ATX. So babaguhin nyo lang yung orientation nito. Pag ATX, naka-set up na siya. Sa panel ng main motherboard natin, may makikita kayong hole dito sa taas. So wire access kung saan mag-cable manage kayo. So ang nagustuhan ko rin dito guys, meron siyang rubber grommet. So isa dito sa top, tapos dito sa side. So pwede rin kayo magpalusot ng mga wirings nyo, power ng motherboard nyo, yung mga system fan nyo, pwede nyo i-route dito sa mga grommet na to. So yun din yung nagustuhan ko dito guys. So guys, kung itatanong nyo, dito sa side, so parang meron ditong grills. So pwede kayong magkabit dito ng tatlong 120mm na fan. Or pwede rin tayong pag-set up dito ng 240 or 360 na AIO na liquid cooling dito sa pinaka side inside.
Pwede rin dito sa pinakababa, sa bottom part. Sa bottom part, pwede rin kayo mag-install dito ng tatlong 120mm na fan. Then, dito sa side, pwede pa kayong maglagay ng another 120mm fan. Kasi dito sa casing natin, pwede kayong mag-install ng hanggang 10 120mm fan. Additional din dito sa taas, so pwede kayong mag-install dyan ng AIO na 240 or AIO na 360 dito sa top natin. So sa top natin, ganun din, meron din siyang dust filter. So pwede nyo tanggalin, tapos mag-install kayo dito ng fan nyo. Also, sa mga nagtatanong, pwede ba to sa vertical GPU setup? I think possible kasi ilan ba yung dito, yung PCI slot dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 yung PCI slot dito sa likod, sa back panel ng motherboard, kung saan pwede kayong mag-customize or pwede kayong mag-set up ng mga vertical mount na stand. Possible din dito sa casing natin. So pagdating sa airflow, so I think pwedeng ang airflow natin dito, since na naka-cover to ng tempered glass sa front side tsaka dito sa side, so pwedeng intake yung bottom part, tapos exhaust yung taas, tapos yung pinaka-rear din exhaust. So pwede rin natin gawing exhaust tong likod. So pwedeng ganun yung orientation. Or yung iba naman, pwedeng mag-intake dito sa side, intake dito sa taas, exhaust dito sa baba, tsaka exhaust dito sa side. So, conforme sa inyo or sa settings nyo, kung ano yung gagawin nyo, airflow ng air nyo. So, kailangan balance. So, may intake tsaka may exhaust. So, sa gagawin kong setup dito, just because itong system casing natin, ito yung gagamitin ko na casing ko for my 2021 build, my personal build. Kung saan ang previous na build ko is yung Dark Flash Water Square 5. Maganda yung Dark Flash Water Square 5, lalo na kung gagamit lang kayo ng micro ATX na motherboard. Kasi medyo tight, medyo maliit lang yung space niya. Since na mag-upgrade ako ngayon, gagamit ako ng ATX na motherboard. So parang medyo nasisikipan ako dun sa likod ng Water Square 5. So kaya nag-upgrade ako ng Coolman Robin II. So ito nga yung isa sa cheapest or isa sa murang nakita ko sa market. Meron din gumagawa ng same nito in play. Yung Techwear, medyo mahal din ng konti. So ito yung nakita ko sa market na pinakamura na so far. Yung mga hinahanap kong requirements, pasok naman sa kanya. Guys, ito na yung likod. Kung mapapansin nyo, itong kabilang compartment, dito natin ilalagay yung power supply natin. Naka-side. So, yun nga, kung mapapansin nyo, dito sa compartment na to, ang laki. So, pwede kayong mag-harness, magtago ng mga wire. So, i-manage nyo lang ng medyo maayos dito. At the same time, yung mga butas na access sa labas na naka-grommet, so, nandito siya. Then, dalawang hard drive and dalawang SSD ang pwede nyong ikabit dito. So, dito nyo lang ikakabit. Dito nyo lang imamount yung hard drive. Ayun, kikita kayong red dyan. So, dyan nyo i-screw. The same time, yung SSD, dito yung SSD. So, may naka-indicate naman, SSD, tapos HDD. Then, ito yung mga wiring natin. So, usual na wiring ng casing. So, merong USB 3.0 port. Tapos, yung USB 2.0. Then, yung audio natin. Tapos, yung mga Tor 2 hard disk LED, reset, power LED, tsaka power switch natin nandito. Guys, kung mapapansin nyo, eto, pakita ko lang sa inyo. Medyo nabuhol eh. Meron ditong naka-indicate, meron ditong naka-insert. Ito yung reset. Naka-route siya or naka-connect siya dito sa LED natin. So, yung reset button dito sa taas. So, ito yung para sa switching ng mode ng ilaw ng casing natin. So, mamaya, kabitan natin to ng power supply. Pakita ko sa inyo yung mga
yung lights ng Robin II na casing natin. So, ayan. So, isa sa mga nagustuhan ko, malaki yung access natin dito sa likuran. So, pwede kayong magtago dito ng mga hub, kung gagamit kayo ng mga addressable na fan. So, pwede kayong magtago dito ng hub. Tapos, yung wiring nyo, nandito na rin. Then, with regards naman dun sa ventilation niya, so, yun nga, naka-grills naman to. Naka-grills naman dito yung back. I think yung ano dito, yung likod, yung pinakatakip, naka-grills din siya. Para nga medyo hindi restricted yung air na pumapasok sa chassis natin. So, okay, guys. So, guys, lagyan natin ng temporary power supply para mapakita ko sa inyo yung LED light ng casing. Okay? So guys, lalagyan ko muna siya ng tester, power supply tester, para may on natin yung power supply. Para malagyan natin ng supply yung LED. Okay, so pwede rin jumper setting. So pwede kayong gumamit ng jumper wire to green and ground sa black. So para ma-switch nyo yung power supply natin manually. So this time gagamit ako ng power supply tester. Then dito ito yung pinaka power source ng LED light ng casing. Molex siya. So kuha lang tayo ng source na Molex sa motherboard na sa power supply natin for testing purposes only. Okay, so nakabit ko na. So, yun lang. Lagyan na natin ng power source para ma-testing natin. Pakita ko sa inyo. Okay, so sinaksak ko sa AC. Switch natin yung power supply. Alright, so ito yung makikita nyong LED light ng casing natin. So, maraming modes of light yan para ma-switch nyo since na nakakabit siya sa reset. So, ito din yun ang reset button. So, kikita nyo yung different mode ng ilaw niya. May mga running light, glowing light. So, yun yung mga modes of light ng